Ay, kasila. Amsa! Ito pa yung dito. Amsa! Kasila. Ako man ay mapsinaw. Ay, kasila. Ako, hindi dito takso. Langawan, te! Bas ede lang awan yun. Magtarang plastic. Ini ede lang awan sigurado yun. Oh, Sigurado yan ko, hindi lang ako. makalinig. Eh, mukhang kaawan niya. Kaulita ka niyan, ano yung... Yung pati ano? Sa akin, puro ko kakawan yun. Sayang niya. Dahil nga pinamamad ko. Kano din kami yan kasi. O, pasensya na po po kapatid na po, my friend. Oo. Yun. Ako natagi ako. Mana mapsinaw. Sige. Mana Kanya. Kanya ka dispesyalita kaya biya mo. Eh. Oo, my friend. Oo. Alam ko, atak maning karami, may nyaman na niya. Kaya yan eh. O sige. Ang balik niya ganyan eh. Pagpasensya nyo nyaman ko rin.